Hindi ako natatapos sa mga tinatahi ko. Anyway, part 2 nung sa jeans, pakita ko lang. So, ayan, natastas ko na yung ibang parts. Ayan, makikita nyo ha, guys. So, ito yung sa likod niya, ito yung sa harap niya. So, bali, parang magka-sandwich sila together when you sew them back. Tandaan nyo lang yun ha. So, ngayon, dahil ang problema yung sa likuran yung, ayan yung harapan, no? Ayan. Dito kayo magbabawa sa likod. Okay, wag sa harap kasi kung ano, depende sa shape ng ano, pero in my case yon. So dito ako magbabawas, maglilinya ako dito. Of course, maglalagay ako ng seam allowance so that it will be enough para kasya pa rin siya pag tinupi. Kasya pa rin siyang ibalik. Alam mo yun, babawasan. So dito kayo magugupit. Okay, sana dumating na yung tripod ko para mapakita ko yung paano ano, 'di ba? 'Yon. Pala kayo sa mga sinasabi ko, no? And also, just so you know, ang hirap mag-edit ng pantalon, 'di ba? Tapos yung iba gusto discount, 'di ba? Ganon. Ano ba?